Good evening, Sir Bear. Kumusta po? Ngayon lang ulit mag-live. Hindi makatulog. Malakas yung hangin dito. Parating kasi yung bagyo na signal number 8. Signal number 3 na po dito. Thank you po, Sir Bear, sa pagdalaw. Tatapos lang din pong umulan dito. Saka ang lakas nung kulog kanina. Inaantabayanan namin yung signal number 8 na sinasabi nila. Opo, kahit dito po kanina, mga alas 8. Grabe yung ulan sa yung hangin. Tapos sabi ng alaga ko, 12:20 daw mamaya darating yung bagyo na mag-signal number 8 kami dito. Salamat po, Sir Bear. Kayo din po. Ingat din po kayo dyan. Grabe din sa Pangasinan. Binabahan na sila sa Umingan Pangasinan yata yun, kasi yung dam na nakalimutan daw isara. Ano ba yun? Opo. Naisipan lang mag-live. Na kasi nawiwili sa career reels na wala namang napapala. Thank you so much sa 8 matang andyan. Kumusta po ang lahat? Good evening everyone. Salamat po sa 10 matang andyan. Ingat po tayong lahat dahil may bagyo. Pero ang init pa rin dito. Maalinsangan. Thumbs up. Thank you so much po, Sir Bear, sa patamsak. Yaswin Ridley, hi. Hello. Hindi na po, Sir Bear. Ayaw na niyang mag-whitey. Nananahimik na. Tahimik na ang mundo niya. Pati nga si Doña Cheng, kung minsan din, nawiwili din sa career reels. Ang hirap din. May stricto din si Lolo.
kung minsan. Siguro po. Nananahimik. Opo. Mas active sa FB kaysa YouTube. Busy-busy. Busy-busy po ang lahat. Matagal pa yung 12:20. Pero parang tahimik naman na. Wala naman na yung ulan niya kanina. Gusto ko nga sanang makita yung sinasabi nilang signal number 8 kung anong kalalabasan. Gusto ko sanang i-live pero inaantok mo ako. Nakailang sahod na kayo, Sir Bear? Sa YT. Ako hindi pa rin. Hindi pa rin naayos yung ko. Sahod ko. Ano po yan? Pahirapan na din dito sa Pinas. Mag-vlog kasi ay, bakit po? Yung mga na lang po, yung mga gawaing bahay. Pero sa trabaho, pwede rin po mag-video. Kailangan magpaalam. Kahit nga sa yung mga napapanood kong mga vlogger, pinapaalam nila kung saan sila pupunta, tapos magpapaalam pa sa guard kung pwedeng mag-video. Ganon po talaga siguro. Ako nga rin, tinatamad na minsan pagka naharap lang mag-upload, tsaka mag-upload. Kung wala.
Thank you, Sir Bear. Mag-i-end na rin ako. Matutulog na. Good night po. Salamat po sa pagdalaw. Good night, everyone. Thank you so much po. Ay! OT? O, panggabi po kayo. Sige po. Salamat po, Sir Bear. Ingat din po. Bye-bye po.